Sa ilong, ma'am. Ang resibo, ma'am. Hindi ko lang papel ka lang haba. Ano pangalan niyo? Oo. Wala na rin sa inyo kung ano. Pag-ibad. Ang number lang, ma'am. Hindi sila dito. Ay, sulat din. Pero ginsulat ko man ito. Sa bakbak, ma'am. Sir, Sa ayun. ilong din. Double check nyo lang. Sakto. Oo, ma'am. So, ano dito, sir? Napanaon lang na. Ano sila mo? Sabi nilang baba. Ano nilang bibig? Ito lang kubang. Malapit lang kayo dito. Transfer lang ulo. Transfer. Hindi ko na ba sir? Kung wala ka dito, relax lang. Dili lang mo. Hindi wala ka na. Ayun po. Okay na. Thank you. Sakit sa ilong. Ay, guro. Thank you, sir. Nagtawag kami ang pasyente. Okay naman ito. Oo. Ma'am, kasama mo? Sakit sa ilong. Thank you. Then my swab test today. August 10. Actually June 10, 2021. Here at Hortus Botanicos, located at Barangay Milibili, Rojas City. Thank you, God.